Kaya po, para po sa inyo. Florante po. May liwanag kung mayroong dilim, may sagot kung may katanungan, may hangganan nga ba ang isip? Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Hindi hayop, hindi tao, ngunit mayroong ulo. Kadalasan kasama ang mga karpintero. At kung ito'y ililibing sa kahoy o bato, kailangang pupukin ng martilyo. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Hindi hayop, hindi tao, mayroong butot balat. Mahaba ang bituka at ito'y lumilipad. Kapag hindi mahangin, ito ay tinatamad. Asahan mong ito ay sasadsan. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. May dila nga ngunit ayaw naman magsalita. Kambal sila laging kasama ang isa't isa. Itali o igapos kahit higpitan mo pa, tiyak sila sa'yo ay sasama. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Mayroong araw, mayroong buwan, hindi naman langit. Mayroong katapusan, ngunit muling bumabalik. Tumatanda, ngunit isang taon lamang. Wakas niya'y binagbubunyi. May liwanag kung mayroong dilim, may sagot kung may katanungan, may hangganan nga ba ang isip? Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Bugtong-bugtong subukin kung ito'y matutugon. Thank you.